Magandang tanghali mga kaibigan. Umuulan dito sa amin mga kaibigan, no. Yan, oh. Umuulan. Yung mga pananim natin. Tamang-tama mga ilang araw ding init. Yan yung mga pananim natin. Tanim na talong at kalabasa na napabayaan na kasi wala, masukal na mga kaibigan eh. Lakas-lakas ang ulan. Malakas-lakas ang ulan. Umuusok yung simento ah.